next speaker, Miss Georgina Hernandez-Yang. Very much, Ms. President. First of all, good morning to all the graduates who are here with us today. Allow me to also recognize our school president, Dualtech school president, Mr. Arnolfo Morfe, executive director, engineer Jerry Webb, our business director, Mr. Chris Malayba. Of course, Dualtech trustee, Mr. Hernandez-Yang, estate manager of Carmel Ray Development Corporation, Mr. Virgilio Lorenzo, who I think is also the reason why our office was able to meet Dualtech when we coordinated with the Philippine Chamber of Commerce. And HR manager of Daiwa Seiko Philippines Corporation, Ms. Dina Gotis. To the parents and friends, relatives of our graduates, faculty, students of Dualtech, good morning. I am here to relay to you the message of our Vice President, Nenny Robredo, who unfortunately could not join us today, but is very proud and happy of our 105 graduates today. Una sa lahat, binabati natin ang lahat ng graduates natin ngayon para sa inyong tagumpay. Lahat kayo ay simbolo ng inspirasyon at pag-asa para sa lahat na nagsusumikap para maabot ang kanilang mga pangarap. Sigurado akong hindi naging madali ang 2 taon ninyong pag-aaral. Kaya naman, ipinagmamalaki ko ang bawat isa sa inyong nagpursige upang matapos ang inyong kurso. Kayo ang patunay na walang imposible para sa taong may sipag at tiyaga. At alam natin na totoo yan dahil marami sa inyo nanggaling sa iba't ibang probinsya. Yung iba dito lang sa Malabet, sa Laguna, pero yung ibang mga graduates galing pa sa Abra, mayroong galing sa Antipolo City, kalapit na probinsya Batangas. Ito sa Visayas pa, mayroong galing Bohol, Camarines Norte, Camarines Sur, sa kapitbahay na Cavite, ito malayo ulit, Ilocos Sur, Nueva Vizcaya, Occidental Mindoro, Pangasinan, Quezon, Tagaytay, Sorsogon, Zambales. Hindi nyo hinayaan na kahit pa malayo kayo dito ay mawalan kayo ng pag-asa. Tinuloy nyo na nandito kayo ngayon. Sa katunayan, inspirasyon kayo para sa ating mga bagong scholars na kasama natin ngayong araw. Sila ang unang batch natin ng mga scholars mula sa Viruela, Agusan del Sur. Yung mga scholars po natin, magiging bahagi rin ng programa ng Dualtech. Sa ating mga scholars, bibihira ang pagdating ng mga ganitong pagkakataon. Umaasa akong lulubusin ninyo ang oportunidad na ito upang matuto at palawakin pa ang inyong kaalaman sa inyong mga larangan. Siguro sa ngayon, nag-a-adjust pa. Namimiss nyo pa yung inyong mga pamilya at balita ko dito kayo nagbagong taon. At siguro sa ngayon, unti-unti na kayo nakaka-adjust. Mensahe namin ng aming opisina ni VP Lenny para sa inyo, nandito lang din yung aming opisina para makasama kayo dito sa inyong journey ng 2 taon sa Dualtech. Higit sa lahat, wala tayo ngayon dito kung wala ang suporta at tulong ng Dualtech Center na matagal na nating naging katuwang sa paglalaan ng mga trainings na makakatulong sa kabuhayan ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa tiwala po ng Dualtech sa partnership sa Office of the Vice President. Patunay ito na ang kolaborasyon at ang pagkakaisa natin ang susi para masigurong walang may iwan sa ating pag-unlad. Yung nakita po natin sa Dualtech, kakaiba siya doon sa usual na mga training. Kadalasan po maraming mga nagbibigay ng training pero hindi natin alam kung saan tayo pupunta pagkatapos. Pero yung nakita ko po kanina dito,
maganda na po yung mga napuntahan ninyo sa training, pero higit pa doon, marami po sa inyo may mga trabaho na ngayon. At yun po yung hinahanap talaga ng VP ng mga partners, yung nagbibigay ng training na may mas siguradong trabaho. Pero higit pa roon yung nakita natin yung holistic education, na hindi lang tinuturuan yung ating mga kamay, paa at isip, pero doon sa mensahe ng valedictorian natin, nahubog din yung puso ng bawat isa sa atin na mas mahalaga kaysa doon sa mga matutunan natin, yung madala natin, yung ganyan, mabuting pag-uugali, mabuting pag-iisip. At maraming salamat sa Dualtech para po dyan. Mula pa noong maupo si VP Lenny sa pwesto, naging malinaw sa kanya ang gusto niyang gawin. Ang iahon mula sa kahirapan ang bawat pamilyang Pilipino, lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan. Upang ganap itong matupad, binuo natin ang Angat Buhay, isang programang tutugon sa problema ng gutom at kahirapan. May 6 itong advocacy areas, kung saan tayo bumubuo ng mga programa para sa ating mga partner communities sa tulong ng ating mga development organizations. Ang 6 na advocacy areas na ito ay food security and nutrition, universal healthcare, public education, housing and resettlement, rural development, at people empowerment. Mula sa 6 na ito, may nakita tayo na common denominator na kung matugunan, mahahanapan ng solusyon ang iba. Ang pinakakailangan, trabaho at hanap buhay. Kung iisipin kung ang bawat pamilyang Pilipino ay may pagkakataon na makapaghanap buhay, kaya niyang iahon ang sarili mula sa kahirapan. Makakaya niyang maglagay ng pagkain sa hapagkainan. Magkakaroon siya ng kapasidad na magpagamot kung sakaling may magkasakit. Kaya naman, ngayong taon, naging mas partikular dito ang ating tutok. Noong Oktubre lamang ng nakaraang taon, nilunsad natin ang Angat Kabuhayan, na naglalayong makapagbigay ng permanente at pagmatagalan na trabaho para sa lahat. Ito ang nakikita nating daan para tuluyang wakasan ang kahirapang humahadlang sa ating kakayahang umasenso ng ating mga kababayan. Tulad ng Angat Buhay, katuwang natin ng iba't ibang private companies at mga industriya, gaya ng mga partner organizations ng Dualtech. At narito kasama natin ngayon yung isang partner organization po natin, Daiwa Seiko Philippines Corporation. Katuwang din po natin sa Angat Kabuhayan ang mga lokal na pamahalaan, gaya ng Venezuela, Agusan, Mensur, upang maipatupad ang programa. Sa pamamagitan ng training at employment, kolaborasyon ng iba't ibang ahensya para sa tamang kurikulum ng bawat kurso at inclusive supply chains, umaasa tayong dadami pa ang trabaho para sa ating mga kabataan. At isa sa mga industriyang nakita natin na may malaking potensyal ay ang mga manufacturing industries, gaya ng mga industry partners ng Dualtech. Napakaganda rin ng mga nakikinabang at makikinabang sa programang ito, mga out-of-school youth. Sa tulong ng mga kursong ito na handog ng mga centers gaya ng Dualtech, mas mapapayabong natin ang potensyal at kapasidad ng ating mga kababayan. Halimbawa, ang mga bago nating scholars mula sa Venezuela, sumailalim na sa isang career orientation program para ihanda sila sa kursong ito. Sa suporta ng lokal na pamahalaan, makakapag-aral ang ating mga out-of-school youth ng electromechanics technology dito sa Dualtech, Laguna. Ang balita pa, babalik ulit ang Dualtech sa Venezuela para mag-orient ng isa pang batch ng mga possible scholar trainees. Kaya naman maraming salamat muli sa ating partners sa pagbubukas ng inyong pinto para sa ating mga scholars. Ipinagmamalaki namin maging katuwang ninyo sa inisyatibang ito. Sa katunayan, ang partnership ng OVP at ng Dualtech ang isa sa mga unang bunga ng ating Angat Kabuhayan program. Kaya muli, sa ngalan ng mga scholar trainees na inyong kinuha, maraming salamat sa inyong pagtataya at suporta. Sana ay magpatuloy pa ang nasimulan nating mga inisyatiba at magbunga ito ng mas marami pang oportunidad para sa ating mga kababayan.
Mga ganitong programa ang gusto nating isagawa sa mas marami pang mga komunidad, kasama ang mas marami pang partners para mabigyan ang bawat Pilipino ng kapasidad na umasenso sa buhay. To our industry partners present here today, it is my hope that this inspires you to create an impact by turning your gaze and extending your reach to those who need it the most, and to initiate programs that are for the greater good. I know that we can find partners in you here today, and we look forward to working with you in the future. Sa ating mga graduates, ngayon ang unang araw ng isang bagong simula. Simula ito ng pagtahak ninyo sa landas tungo sa mas magandang buhay. Bunsod ng inyong dedikasyon sa programang ito na handog ng Dualtech. Simula ito ng pagpasok ng mga oportunidad na binubuksan ang pagtatapos ninyo sa kursong ito. Simula ito ng marami pang tagumpay na inyong matatamasa dahil naging bukas kayo sa pagkakataong ito na ibinigay sa inyo. I would like to ask you to remember this day as the turning point of your life, as the time when you remain grateful for all of the hardships that you went through for the past 2 years and also before that. I hope that you will have in your hearts an attitude of gratitude, an attitude that will allow you to always see the good in every challenge, in every hardship that you face in your life. I cannot promise you that there will be no struggles tomorrow. In fact, perhaps there will be more, as you will have more responsibilities in your families and in your communities. Today, you are filled with so much hope. Today, you are filled with so much dreams. And there will be times that you will continue to encounter failure. There will be times that you will continue to see closed doors on a lot of your dreams. But remember this day when you were able to dream for yourselves, for your families, for your communities, and for our country. And we hope that the inspiration that was imparted to you by your teachers, by your mentors, will carry you through every hardship that you encounter in life. Also take this opportunity of having that attitude of gratitude to thank your families, your parents, your siblings, your relatives, and for some of you who may not have them with you here today or in your lives, also look at the different family members provided to you by the Lord. Many of you have found second family, second homes here in Dualtech for the past 2 years, and it has really been a huge part of your life. So I hope you also take the time to thank the families whom you have met along the way. And as you look ahead in your lives, continue to aim for the stars, continue to dream big. Having finished this education will really open up a lot of doors for you. That piece of paper that you are holding will mean a lot for your future. But more than that, it is what you carry in your heart that will bring you to places. And we are thankful, I am thankful that I was able to meet you today. Your stories I may not have heard all, but it has touched our hearts and it has inspired us to do our work better. To the parents who have also struggled with our graduates here today, maraming salamat po sa pagtitiwala sa inyong mga anak. At ngayon, hayaan natin muna sila na i-enjoy ang kanilang na-achieve na accomplishment. At makakaasa po tayong lahat na magkakaroon ng mas magandang kinabukasan yung ating mga pamilya dahil sa malaking pagkakataong na ibigay sa ating mga anak. Muli, congratulations at maligayang pagtatapos sa ating graduates. Mabuhay tayong lahat. Thank you very much, Ms. Georgina Hernandez.